so magandang araw ulit sa lahat, especially sa mga grade 6 pupils ng Bagong Pag-asa Elementary School. Okay, so ang topic natin ngayon ay batay sa most essential learning competency, which is to describe the changes on the Earth's surface as a result of earthquakes and volcanic eruption. Okay, so how do natural phenomena like earthquakes and volcanic eruptions affect the Philippines? Apektado ba tayo ng mga earthquake na yan and volcanic eruption sa ating bansa? At paano tayo naapektuhan? Yes, apektado tayo because our country is located in a place known as the Ring of Fire, na kung saan napakaraming mga bulkan at napakaraming mga earthquake na nangyayari. Does it bring constant changes on the Earth's surface? Of course, di ba? Pag nag-earthquake, alam naman natin kung anong nangyayari. So, ilan kaya sa inyo ang naka-experience na ng earthquake? Siguro marami na rin kasi halos every year may nararamdaman tayo sa Pilipinas na earthquake. So, yung iba malalakas, yung iba naman ay mahihina. Okay, does it affect the lives of many organisms? Of course, yes. So, today we're going to study about earthquakes. Ano nga bang tinatawag nating earthquake or lindol? Okay. So, seismology is the science that deals with the study of earthquakes. So, kung ang pinag-aaralan ay tungkol sa earthquake, ang tawag doon ay seismology. While scientists that study or studies earthquake is known as seismologists. So kung ikaw naman ay scientist at pinag-aaralan mo ay tungkol sa earthquake, ang tawag sa iyo ay seismologist. And the government agency that is responsible for studying and monitoring earthquake and volcanic activities in our country is known as PHIVOLCS. PHIVOLCS means Philippine Institute of Volcanology and Seismology. So, tandaan na, ang ahensya ng gobyerno na nag-aaral at nagmo-monitor ng earthquake and volcanic activities sa ating bansa ay ang PHIVOLCS or the Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Okay, sila yung nagbibigay ng report about sa nangyaring earthquake and volcanic activities sa ating bansa. Okay, so what is an earthquake? So an earthquake is the shaking or trembling of the Earth's crust, causing the rocks to crack, to split, to move up or down or sideways. The crack is called a fault. Yan. So maraming uri ng mga fault. Merong reverse fault, may normal fault, may strike slip fault. So yun ang mangyayari sa surface ng Earth pag nagkakaroon ng tinatawag nating earthquake. So the shaking or trembling of the Earth's crust. Okay, so a fault is a weak point in the tectonic plate where pressure within the crust is released. So this pressure can cause an earthquake. So kung natatandaan nyo yung lesson natin about crustal plates or tectonic plates, yan. So, pag sinabi nating fault or fault line, so yun ang pinaka-weak point ng isang tectonic plate sa tectonic plates na kung saan pag ang pressure sa crust ay ma-release, so nagkakaroon ng earthquake. So an active fault is one that may potentially cause an earthquake in the future. One of the most geologically active fault lines in the Philippines is the Marikina Valley Fault System, consisting of the East Valley Fault and the West Valley Fault. Yan ang pinakasikat na fault line or fault system sa ating bansa, ang Marikina Valley Fault System na nahati sa dalawa, the West and the East Valley Fault. Yan. So West Valley Fault Line ay nasa Marikina, Quezon City, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa, General Mariano Alvarez, Carmona, Silang, San Pedro, Binyan, Santa Rosa, Cabuyao, and Calamba. Yan. So yung makita niyo sa picture na to, yung pula na
linya, yan ang tinatawag nating West Valley Fault Line. Yan. Yan ang West Valley Fault Line. While the East Valley Fault Line ay nasa Rodriguez and San Mateo, Rizal. Yan. Ito, medyo maliit lang. Okay, so focus is the center or source of an earthquake. It is also called the hypocenter. So kung saan nagsisimula ang earthquake, yun ang tinatawag nating focus or tinatawag din siyang hypocenter. Next, the epicenter naman is the point on the surface of the earth located directly above the focus. So kung saan yung focus, tandaan natin na ang focus ay nagsisimula sa ilalim ng crust. Okay, at yung sa taas niya, sa surface niya, ang tawag doon ay epicenter. Yung sa surface, epicenter. Yung sa baba, sa loob ng crust, ang tawag doon, ang pinagmumulan ng lindol, ay tinatawag nating focus. Okay? Yan. Where do earthquakes occur? Earthquakes usually happens on the edge of large section of crustal plates. These plates slowly move over a long period of time. So kung natatandaan nyo doon sa lesson natin about the crustal plate, nabanggit natin doon yung mga crustal plate boundary or mga plate boundary. So doon sa edges or sa boundaries nangyayari yung tinatawag nating earthquake. Kaya huwag kayong magtaka kung ang Pilipinas ay laging nakakaranas ng lindol dahil nga maraming or may plates doon. Ang bansa natin ay situated sa isang plate or the Philippine Sea Plate. Saka nasa Pacific, sa major crustal plates tayo, which is the Pacific Plate. Okay, 3 types of earthquakes. So tectonic earthquakes is caused by the movement of the Earth's crust. So kung ang paggalaw ng lupa or ng crust ay ang dahilan nun ay ang paggalaw because gumalaw ang mga tectonic plates or ang mga crustal plates, major man yan or minor plates, ang tawag doon ay tectonic earthquakes. So yan. Pag ang gumagalaw ay mga crustal plates or tectonic plates, ang tawag doon ay tectonic earthquake. Next, we have volcanic earthquakes. So, it's caused by the activities of volcano. Okay, so yumayanig din ang surface ng Earth pag sumasabog ang vulkan. Kasi nga, yung pressure ng magma na umaakyat mula sa ilalim papunta sa ibabaw, so nakakapagpayanig yun ng ground or ng surface ng Earth. So, kung ang dahilan ng pagyanig ay mga volcanic activity, ang tawag doon ay volcanic earthquake. So isa din yung sign na sasabog ang vulkan pag merong na-record ang PHEVOX na volcanic earthquake. So ibig sabihin, umaakyat yung magma sa ibabaw kaya yumayanig ang paligid. And the last one is the artificial earthquake. This is caused by great explosion. So kung may malakas na pagsabog, for example, sa isang lugar, so yumayanig din yung lupa. So ang tawag doon, artificial earthquakes or man-made earthquakes. Paggawa lang yan ng tao. For example, may bomba. So yumayanig din yan ang paligid. So earthquake din yan. Ang tawag doon ay artificial earthquake. Yan. So ano kayong lugar to? So yung nakikita natin dito. So ito ang tinatawag nating Pacific Ring of Fire. So bakit siya tinawag na Pacific Ring of Fire? Okay, so ano ba yang andyan sa lugar na yan? Bakit siya tinawag na Pacific Ring of Fire? Yan. So ang Pacific Ring of Fire, also referred to as the Circum-Pacific Belt, is a path along the Pacific Ocean surrounded by many active volcanoes and where many earthquakes and volcanic activities occur. Okay, kaya nga tinawag siyang Circum-Pacific Belt or Pacific Ring of Fire kasi so paikot nga siya. So 'di ba ang ring bilog? So paikot, fire. Bakit fire?
Kasi napapalibutan siya or napapaikutan siya ng napakaraming volcano. Hindi lang volcano kundi active volcano. So kung makikita nyo dito sa bilog na to, ito yung Pilipinas. Ang Pilipinas ay makikita sa or napapaloob sa tinatawag nating Pacific Ring of Fire or the Circum-Pacific Belt. Kaya ang mga bansang ito sa paligid or sa palibot or within the Pacific Ring of Fire ay laging nakakaranas ng lindol, hindi lamang lang lindol, kundi ng pagsabog ng bulkan. Okay. So how do we measure earthquake? Paano kaya sinusukat yung earthquake? Okay. So there are two ways on how to measure earthquake. So one is magnitude. So magnitude is the measure of the amount of energy released by an earthquake. So there is only one magnitude for one earthquake. So tandaan natin, pag ang sinusukat natin ay yung energy na nilalabas ng lindol, ang tawag doon ay magnitude at isa lamang ang magnitude sa isang earthquake. Okay, so ang ginagamit na scale or sukatan sa magnitude ay ang Richter scale, also called the Richter magnitude scale or the Richter's magnitude scale. So is a measure of the strength of the earthquakes developed by Charles Francis Richter or Richter. Ewan ko, ang hirap basahin ng pangalan. Okay. So yan. So yan siya ang scientist na nag-develop ng magnitude scale. Yan, for example, so paano sinusukat gamit ang Richter scale? So 0 to 1.9. So yan. So tandaan natin nakasulat ang Richter scale or ang pagsukat ng magnitude sa Indo-Arabic numerals. Tandaan na Indo-Arabic numerals nakasulat ang Richter scale for magnitude. Okay. So for example, 0 to 1.9 magnitude can be detected only by seismograph. Okay. So yan. So hanging object may swing pag example, sabihin ng PBOX, okay, nakaranas ng or naramdaman ang lindol sa ganitong lugar na mayroong magnitude na 2 to 2.9. Ganon. So ibig sabihin nun, hanging objects may swing. So pag sinabing 9 and over, so near total destruction, waves moving through the earth visible with naked eye. Okay. So although may na-record na nito sa Chile, sa Alaska. So yan, sa Chile, sa Alaska, so yung sa Japan, so 9 and over yan sila, ang kanilang mga magnitude. Pag ganyan na ang earthquake, napakalakas na niya. Okay? So tandaan, the higher the number na pinapakita or sinasabi sa magnitude, the stronger the earthquake. Okay, so kung kahit saan man yan mangyari na panig ng mundo, isa lang ang magnitude niya. For example, nagkaroon ng lindol sa Amerika. So sinabi doon na magnitude 8. So kahit ito sa Pilipinas, sasabihin din yan, magnitude 8. Isa lang ang magnitude sa isang earthquake. Okay? Next is the intensity. So intensity is the measure of the strength of an earthquake as indicated by the actual effect or damage. So ang intensity naman ginagamit sa pagsukat ng lakas ng lindol sa pamamagitan ng kanyang damage or ang kanyang naging epekto niya sa tao, sa kapaligiran at sa mga structures. So for example, sa mga bahay or buildings. So ang ginagamit doon, intensity. So PBOX use the PBOX earthquake intensity scale or the PEIS to measure the intensity of an earthquake. So represented by the Roman numerals 1 through 10. Yan. So, kung ang magnitude ay nasa Indo-Arabic, so nakasulat naman sa Roman numerals ang intensity. So, ang ginagamit sa bansa natin ay ang PBOX Earthquake Intensity Scale or ang PEIS. Yan. So, PBOX, for example, so intensity 1, scarcely perceptible. Okay, slightly felt, weak, moderately strong. Pag intensity 5, strong, very strong. Intensity 6, intensity 7, destructive.
Intensity 8, very destructive. Intensity 9, devastating. And intensity 10, completely devastating. Yan. So, tandaan din, ganun din. Pag sinabing the higher the number sa intensity, the more or the greater the damage. Tandaan, pag mas mataas ang number, mas marami ang damage niyan. So, pag sinabing nagkaroon ng earthquake, magnitude 5 sa ganitong lugar, naramdaman ang intensity 1 sa ganitong lugar, intensity 2 sa ganitong lugar, intensity 3 sa ganitong lugar. So, mapapansin natin pag nagre-report ang PBOX, maririnig natin, makikita natin sa balita, na iba-iba yung number ng intensity. Kasi, iba-iba din ang epekto ng lindol sa bawat lugar. So, mas malapit sa epicenter ang isang lugar, mas maraming damage. So, mas malayo, mas konti ang damage. Kasi kung mas malapit ka sa epicenter, doon, sa ilalim ng epicenter, andun yung focus, so andun nagmumula ang lindol. So, mas malakas doon ang energy. So, mas malayo ang lugar sa pinagmumula ng lindol, mas konti or walang damage na, na mangyayari sa lugar na yon. Pero mas malapit, mas marami ang damage. So next, seismograph is the instrument or device used to measure earthquake. So yan ang tinatawag na seismograph. Yan. So para siyang drum na mayroong nakabalot na papel na umiikot yan tapos may nagsusulat. Yan. Ito naman ay example ng Chinese or ancient Chinese seismograph. Okay. So yung mga dragon, meron yan dyan metal ball sa kanilang mga bibig. Then, sensitive itong banga sa shaking or sa trembling ng earth, sa paggalaw ng lupa. So, yan, nahuhulog yan sa mga palaka, yung mga metal balls. Okay. So, siguro, ang kanilang, nami-measure nilang earthquake, depende sa dami ng bolang nahuhulog. Okay. Pero ngayon, wala na yan. So, replica na lang ang mga nasa museum. Ito naman ang mga modern seismograph. Mayroong digital, mayroong hindi. Modern seismograph. So, seismogram naman is the record of Earth's tremor or shaking. Yan. So, yung sinusulat, nire-record ni seismograph, ang tawag doon ay seismogram. Okay. So, the longer ang mga lines, mas malakas ang shaking. Mas maiksi, mas mahina ang pag-shake. Okay, so it's quiz time again. So, titingnan natin kung may natutunan kayo sa lesson natin about earthquake. So, kung hindi pa rin talaga maintindihan, ibalik nyo lang yung video. So, pwede naman yan. Then, after that, sagutan to test kung talagang may natutunan kayo. Okay? So, you will be given 10 seconds for each question. So, just write your answer on your paper. Okay? So, choose the letter of the correct answer and write your answer on your paper. Okay, number 1. Number 2. Okay, time is up. Number 3. Number 4.
And number 5. Okay, so let us check your Okay, so let us check your answers. So number 1, B, 2C, 3D, 4B, and 5A. So I hope nakakuha lahat ulit ng 5. 4 or 5. Okay? Okay, so hanggang dito lang muna ulit. So sa next video natin, pag-uusapan natin ang mga precautionary measures or what to do before, during, and after an earthquake. And of course, the different effects of earthquake. So abangan ninyo yan sa next video natin. Okay? Bye-bye! So huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel.